po sa kanilang lahat. Ito po si Jigs Villaflores ng Love Points for the Black Nazarene. Sa araw pong ito, commercial break muna tayo sa Poetry of Popular Devotions. Dahil sa nangyaring pandemya, magninilay muna po tayo tungkol sa kahulugan ng Pasko. At sa araw na ito, bayaan niyong ibahagi ko sa inyo ang aking tulak tungkol sa Pasko ng pandemya na pinamagatang Broken December Song. Broken sapagkat nang dumating ang pandemya, nag-iba ang kulay ng mundo. Maraming nagsarang negosyo, maraming nawala ng trabaho, at maraming namatay na tao. Alam niyo po, pag malapit na ang Pasko, maraming magandang alaala akong binabalikan tulad ng simbang gabi, puto bongbong, Christmas caroling ng mga bata, Noche Buena, at pamamasko ng mga inaanak. Pero ang hindi ko malilimutan ay ang pagtitipo naming magkakaibigan ng mga Dominican Fili sa bahay ng aming butihing presidente na si Mike Plana. May munting salo-salo sa bahay nila, kasama namin ang koristas ng Santo Domingo at mga kapatid na paring Dominico. May konting programa at raffle prizes. Pero dahil sa pandemya, ay natigil munang pansamantala. Sa araw pong ito, para imulat ang ating mata sa tunay na kahulugan ng Pasko, inimbita ko po si Father Edmond Nantes, OP, dating Father Provincial and currently Rector of the Seminary in Indonesia. Very artistic si Father Nantes. Kung natatandaan nyo ang Kalerwega, the Transfiguration Chapel sa Nasugbu, Batangas, known as the most popular wedding chapel in Batangas, malaki ang naitulong niya sa concept design nito, tulad ng paggamit ng torreon ng Kalerwega, Spain, the door, which is the Tree of Life, Transfiguration stained glass, at marami pang iba. Alina po kayo, batiin natin si Father Edmond Nantes. Ang Pasko ay sumapit, tayo ay magsiawit ng magandang ibig dahil sa... Father Nantes, good morning. Pwede pong pakibati muna ang ating mga viewers. Mabuhay at greetings from Indonesia. Ito po si Father Ed, na bumabati sa lahat ng mga tagapagsubaybay ng Poems for the Nazarene ni Fray Jigs Villaflores. Father Nantes, pwede po bang ikwento nyo ang kahulugan ng Pasko sa panahon ng pandemya at bagyo? Sabi nila, ang 2020 ay Year of the Rat. Kaya naman siguro hindi nakakagulat na peste tayo ng COVID-19. Pero parang hindi pa sapat yun. Dinagdagan pa ng mga malalakas na bagyo. Marami siguro nagtatanong, nasaan ba ang Diyos sa lahat ng ito? O natutulog ba siya? Ito ay inspired din sa yung gospel narrative na when the disciples were in Lake Genesaret. Suddenly, no, bigla-bigla dumating ang isang malakas na bagyo. Natakot ang mga alagad. Pinuntahan nila ang Panginoon. Nakita nilang natutulog. Ang sabi nila, Panginoon, don't you not care that we will perish? No? Wala ba sa iyo na tayo ay mapahamak? Parang wala ka bang pake? Ito siguro isa sa mga masasakit na pananalita na pwedeng manggaling sa mga minamahal natin sa buhay. Ito rin yung reflection ni Pope Francis nung bago-bago pala dumating ang pandemic.
Do you not care, Lord? Do you not care? Kung talagang tutuusin natin, no? Ang tanging rason kung bakit ang Panginoon Jesus ay dumating dito sa lupa ay because He cares. God is with us. Yun ang gusto niyang idiin. God is with us. Mahalaga ang buhay ng bawat isa sa atin. Ang problema kasi, ang gusto natin, pag nagdasal tayo, instant ang sagot ng Diyos. Nagugutom, nandiyan na ang pagkain, bigla-bigla, may sakit tayo, instantly, pwede tayong maglakad. Pero, you know, prayer is like a school. Tinuturuan tayo ng ating panalangin. Prayer is not so much as informing God. Parang pinapaalam natin sa Diyos kung ano yung pangangailangan natin, kung ano yung gusto natin. As if hindi niya alam. Pero alam na siyempre ng Diyos. Kung ano ang bawat detalye ng ating buhay, alam niya ito. So, anong ginagmanan sa panalangin? Sa panalangin, we are being formed. Tayo ang hinuhubog. Nang sa gayon, masunod natin ang kagustuhan niya at mabigyan tayo ng karapatan na lakas upang sundin ang kanyang kalooban. Ang ibig sabihin niyan, kailangan nating kumilos din. Hindi lang awa ng Diyos na aasahan natin. Nandyan din ang kakayahan natin na gumawa. Awa ng Diyos, gawa ng tao, ito ay parating magkasama. Hindi ito pwedeng magkahiwalay. Ang problema kasi, reflection din ni Father Enrico, marami sa atin ngawalang nangawa. Ngawalang nangawa. Manalig tayo. No? Ang tulong at presensya ng Panginoon ay laging nandiyan. Naalala ko ng isang istorya, marahil narinig niyo na ito, na sa isang bari daw, biglang ito, dahil sa malakas na ulan, dumating ang tubig at unti-unting tumataas ang baha. Yung kapitbahay ni Mang Enteng, Mang Enteng, sakay na sa jeep. Baka kung mapano pa kayo dyan. Sabi ni Mang Enteng, sige, hindi ako pababayaan ng Diyos. So, doon lang siya sa bahay, sal siya. Pero hindi pa rin tumigil ang ulan. Hanggang yung baha ito, nag-reach na ng second floor. Ay buti na lang yung bangka ng barangay dumating. Mayroong megaphone. Si Kapitan, Paenteng, sakay na sa bangka. Baka kung mapano pa kayo dyan. Sige Kap, hindi ako pababayaan ng Diyos. Dasal pa rin siya para tumigil ang ulan. Kaso hindi tumigil. Hanggang na umabot yung baha doon sa bubungan. Buti na lang, yung military nagpadala ng helicopter doon sa mga matitigas ang ulo. Kapit na! Mang Enteng! Hindi ako pababayaan ng Diyos! Sige! Ako bahala! Pero, hindi pa rin tumigil ang ulan. Sa makatuwid, nalunod si Mang Enteng. Kahit na siya ay nakapasok sa langit, parang meron pa rin siyang sama ng loob. Hinanap niya, gusto niya mag-complain. Panginoon, ang taas-taas ng pananalig ko sa iyo, bakit mo ako pinabayaan? Ano ka, Mang Enteng? Padala ako ng jeep, padala ako ng bangka, padala pa ako ng helicopter, lata isnab mo. Pagkatapos sabi mo, hindi kita, I don't care for you. Yung kasi, mga kapatid, kadalasan hindi natin napapansin ang presensya at tulong ng Diyos ay nasa paligid lang natin. No? Sapagkat hindi kailanman titigil ang pagmamahal ng Panginoon sa atin.
lalo-lalo na sa panahon ng kadiliman. Ang sabi nga, ang mga bituin sa langit, ang kanilang ningning ay lalo pang nagliliwanag sa gitna ng kadiliman. Nawa, ito ay magsilbing inspirasyon para sa ating mga kapatid na huwag maging disappointed kahit na ano pa mangyari sa ating buhay, manalig tayo, kapit lang sa Poon Nazareno. Ito ang sabi ni Fray Jigs, at parati nating isipin na titigil ang lahat, pero ang pagmamahal ng Panginoon ay laging suma sa atin. Marami pong maraming salamat, Father Nantes, for your enlightening and entertaining rendition of what Christmas should be like. Kung nakakatulong po sa inyo ang programang ito, please don't forget to subscribe and like. Si Father Douglas Badungpo ng Quiapo ang ating next guest speaker. See you po next week. My poem burns brightest with the coming of your December wind. There is a musical stirring within me every time I behold your star, sowing spots of gold in my enchanted eyes. I know on this glorious night, you came on earth to cleanse my leprous heart and make my songs immortal with your poems. And even now, as I wade across your rivers of flame, I can feel the magic power of your verses along the silent vastness of these cold December hills. But after the lightning showers of your storm, Lord, it is hard to dream of Santa Claus and silver bells anymore. I have nursed a ruthless universe, plundered dreams, and broken songs. I cannot see your white Christmas anymore, only uprooted trees, hanging wires, and bells that ring no more. Yet, though I have suffered the deaths of many storms, though I have seen heap after heap of ugliness ripening all around me, though my December is now broken and my song has turned mute, I am still confident that you and I shall meet in poems, because you are the essence of all sunset and all dawns, of the true and the wonderful. Our paths, though far apart, shall always meet and cross the beautiful, because, Lord, I know you are the poet. I am your poem.